So yun guys, malapit na tayo sa ticket boat 1. So balikan ko na lang yung ticket boat 2 kasi maraming tao kanina pag pagpunta pa. Subscribe to my channel Titingnan natin. and also press this bell icon. Uy, maraming tao dito mga idol. So yun. Maraming mga idol. So yun mga idol, ito yung biyahe na. Ay, mga tao. So dahil pala mga tao mga idol. Kain mo lang. Ayun. So nandito rin sa ticket book 1 mga idol. So wala naman nagbago dito mga idol ang mga biyahe, ganun pa rin. So meron din sila ditong Super Line, Raymond, Sotrasco at Cagsawa, saka RGM mga idol. So wala masyado ng bago dito, ganun pa rin. So marami nga bibili ng ticket. So sa mga nagtatong, meron sila dito ng biyahe ang Peña-Francia, Bicol, Isarog, Alps, Amihan at Beltrán. So ayan, marami nagpapabook ng ticket nila mga idol. So di tayo makakapag-singit mga idol. So ganun pa rin mga idol ang sitwasyon dito sa ticket boat 1 is marami pa rin biyaheng dito. So maraming pasahero ngayon. Ayan. So maraming nagbubuk. So di tayo makakapag-singit yan. Pagpagalitan lang. So dami nagbubuk ngayon. So halos wala naman pinagbago mga idol, ganun pa rin. So sa front nito mga idol may napansin ako sa labas. Dati wala pang nakita ko sa dito. So ganun pa rin nakaganapan mga idol dito sa ticket boat. Marami pa rin gaya dito ang Bicol. So ito yung sinasabi ko sa inyo. Dati yung mga idol wala pa yan. So dati dito ang meron dito yung sa Marina Assistance at saka yung Joyride. So ngayon mapansin ko nagbago. Meron ng tindahan dito. Ayan. Ang dami ng tindahan mga idol. Dito to sa harap ng ticket boat 1. Dami nagbubuk ngayon. Kasi dun sa dulo, meron na din dun sa dulo mga idol, food terminal. So ayun. Dati sarado yun ngayon meron na. So talagang pag-uwi kayo ng probinsya mga idol, maraming pasalubong. Gaya ng mga biskwit na yan na nasa harap ko, tingnan nyo, dami. So, kung may pera ako pag-uwi ko, pwede ako magbili dyan. So ayun, punta natin mga idol yung travel hub. So silipin natin kung ano ba ang nagbago dun. So nagkalipat-lipat pala mga idol dahil nung pagpunta ko dito hindi naman masyado ganito ka kasi dito yun itong makikita nyo dito banda dati yung mga tindahan. So ngayon nilipat kaya wala na dito. So dadaanan natin yung mga idol, yung travel hub. Sa mga bago pa lang makakasilip ng aking video, pa-subscribe po ng ating channel, then pa-hit naman ang bell button pati all ito. So marami pa rin. So ayun, ang travel hub ganun pa rin. Nandito pa rin ang mga biyaheng nasa Cebu, Batangas. Ayan. So maraming tao ngayon dahil linggo, maraming uuwi mga idol. So excited nga kasi yung mga iba na tindahan lilipat dun sa harap ng ticket boat 1. So ayun, ikat muna natin mga idol kasi ang lakas ng tugtog dito sa may game, sa may giman, sa may halaruan.
Baka may copyright tayo. So ayan guys, mga idol. I'm back. So binalikan ko yung ticket buto at wala nang tugtog ngayon. So titingnan natin, sisilipin natin yung ticket buto kung anong mga biyayang meron dito. Marami kasing ticket buto. So ayun, nandito tayo sa ticket buto mga idol. So meron pa rin mga bayay dito ng ticket buto. Bicol Trips na aircon. Meron pa rin silang Piodoran, Legazpi, Tabaco at Bulan, Matug, Sorsogon at Pilar mga idol. So kaya sa mga pauwi ng Bicol, punta lang kayo dito. So ayan. Marami. So gano'n. Ganun pa din dito mga bus mga idol. Meron pa rin Berisa, RNB, Bubis Line, Galabel, Ario Diaz, Mark X, Victoria, Antonina, Sibragais, St. Marta, GBH at Arandia. At saka Legazpi Century. Ayan, meron pa rin dito mga idol. So, yung mga oras ng biyahe nila mga idol, wala naman nagbago. Ganun pa rin sa unang vlog ko sa inyo. Ganun pa rin ang oras ng biyahe mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo, makikita nyo dyan. Ganun pa rin ang oras ng biyahe nila. So, medyo marami nagbubuk ngayon, mga pauwi ng Bicol, mga idol. Ayan. So, nandito tayo ngayon. So, ayun mga idol, balik tayo doon. Meron lang papakita ko sa inyo. Yung nagtatanong kasi sa akin kung saan gate yung bumabiyahe ng 13 Martires. So, balikan ko. Ikat ko muna. So mga idol, I'm back. Sa mga nagtatanong sa akin kung saan ba gate yung biyaheng Dasmariñas, Cavite, 13 Martires at GMA. Dito po to sa gate 1 sa second floor. So pagpasok nyo ng PTEX, akit kayo sa second floor at hanapin nyo yung gate 1 mga idol. Nandito yung mga biyahe nila. Gaya ng Molino Road, Paliparan, Salawag, SM Molino. Dasmariñas, meron silang via Aguinaldo Highway, Palapala, SM Bacoor, Imos, Dasma, Bayan at Highway. Sa 13 Martires sa mga idol, pag pumupunta ako dito ako nasakay, dumadaan din sila ng Aguinaldo Highway, Palapala, Langkaan at Manggahan at Monterrey. Yun, dito yun sa gate 1 mga idol. Kaya sa mga nagtatanong at mga nagko-comment sa ating video, punta lang po kayo dito sa gate 1 sa second floor mga idol. So mga idol, ayan, sana nakatulong ang video ito at para sa inyong panibagong information. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo kay Greg Alsar Vlog. So ako si Greg TV, binago ko lang yung pangalan. So Greg Alsar Vlog na. At follow naman po ng Facebook page ko, Greg Alsar Vlog, at maraming salamat sa inyo mga idol. So ayan, kung nagustuhan niyo po, palike ng video at sa mga bago pa lang, subscribe kayo, then hit the bell button natin ulit para kung may bago tayong update sa PATX, mga bagong vlog, manonotify agad. So ayun, hanggang dito na lang mga idol at thank you so much.